Ayun po, good afternoon. At yun, binigay na sa amin yung ano, yung billing, final bill. At naglalakad na kami ng mga ano, kailangan lakarin. Yung bill namin ay nasa ano, sa 22. Nalakad na namin yung PhilHealth. Dito naman sa ano, DSWD, lalakarin namin. Sa Eriga, sentro. Yan po, maghanap ako ng ano, papotokapihan. Magpapapotocopy sa terminal ng Eriga. Yan po, okay na. Nagpapapotocopy na ako. Dalawa. Ayun mga pa, at palabas na kami. Yun. At salamat at nakalabas na. Ito na. Ano na, malakas na yung anak ko. At nakalapit kami din sa ano, salamat din sa Ako Bicol. At sa ano, yung PhilHealth na lakad namin. Bali yung puprobahan na ng ay yung check up saka yung gamot kasi may mga reseta pa. Napakal mo na sa reseta? Uda masabi. Ha? Uda. Yun, wala pa lang gamot dito. Maghanap pa tayo ng gamot. Yun lang, ang gamot. Tapos yung magpapalaboratory pa sa ano, sa 20. Takot na, si Papa. At umuwi muna ako dun sa bahay, natid ko yung motor at kinuha ko yung sasakyan. Pagod. Gas mo na, Wilkins. Tara na na. Oo. Ayan po, palabas na kami. Ayan sila. Punta mo namin sentro para bumili ng gamot. Bibili mo na yung asawa ko ng gamot na reseta. Yun. Kasi mahaba pang gamutan. Mercury. Tapos sa 20 balik. Laboratory ulit. Hi ka, baby. Tanggalin mo yung face mask mo. Tanggalin mo na yan. Yan, malam. Pagod yung biyahe. Ay. At ayan, pauwi na nga. At nabili na ng gamot. Para sa ilang araw yan, Mi? 5 days. 5 days. 4 days. 5 days na lang.
19. Ano tayo? Tapos, Balik sa ospital. 21, Ha? 21, balik kita. Bacolod. Ang maplatan. Gabi. Adi ami, damo na di. Situn, buko mo na kumpleto. Saan talaga ako nakabakal ko unang resita. Sato pa kami namin, nagwa ko kaperte. Ay ko unod. Ganito yung motor. Yang ani, pinabilta ko sa motor. Udah motor aban. Yung maglulok. Kaperte. Ayan po. Dito na kami sa bahay. Ayan. Tulog yung anak ko. Pagod. Ano? Ay. Buyat, bawi tayo ng tulog. Bawi tayo sa tulog. Ay. Ay. Bantay. Babantayan na to. Ayan po. Magandang tanghali. Ayan. Sa wakas, nakalabas kami kagabi. Lumabas kami kagabing 9:45 ng gabi. At ayan, alas 10 na, mag-11. Luto tayo ng ulam na masustansya para makahigop yung anak ko ng may sabaw. Tilapia. Yan. Pinapainit ko na yung tubig dito ko sa gatong. Ito yung tilapia. Matataba. Iasim ko ay kalamansi. Lagyan natin ng malunggay na nahingi sa kapitbahay at saka kangkong. Yun. Luto ng ulam para makahigop ng masarap na sabaw. Dito muna ako, pulot muna ako dito sa bahay. Talagaan ko muna yung anak ko. Kasi kailangan bantayan na yan. Tapos napakahirap painumin ng gamot ng aking anak. Sabaw-sabaw lang muna yung ulam, yung mga gulay. Ang babad mo expiration? Magkuha, kuya. Ako kasi niya. Pag nag-bite mo nagkaraor ako. Ano mo na, pero sa labisa na sa usinando. Pag nag-uubo-ubo na, darok din sa usinando. Di pala pikat pa. Ha? Dugay ka na nun. Ha? Hindi pa yan. Basta di mag-November.
Basta ko ang masaya. Sa gabi sa dalyo, hindi mo kung maabot ang November. Ayan, kumukulo na yung ating sabaw. At na ano ko na rin yung malunggay. Ano? Kangkong. Tilapia. At saka kalamansi. Yan ang ating pang-asim. Pang-aasim. Ay sarap nito. Para makahigop ng masarap na sabaw ang aking anak. Lagyan natin ang tilapia. Malalaki oh. Malalaking tilapia. Oh. Sili. Maraming gulay para masustansya yung ating sabaw. Ang ulam natin for today's video ay linaga na tilapia. Matatabang tilapia. Lagyan na natin yung ating pang-asim. Para lumasa na. Yan, luto na. Luto na rin yung ating tilapia. Luto na rin yung ating gulay. Half cook lang. Mas masarap kasing kainin. Hindi masyadong lusaw. Tikman. Ayan, kainan time na. Nak, may nabibili. Sabaw. Kainan, maraming sabaw, higop si baby. Nak, dito na nak. Nak, dito na nak. Kainan na, tara. Miss G. May sili. Mayroon. Kain. Ayan, madilim. Kain po. Nak, ano mo muna yan nak?
Kain na muna tayo na. Bitawan mo muna yung ginagawa mo. Mag-iinom na naman ng gamot. Ano oras natin inom sa gamot? Dali na, kaya mo na to. Oh. Ang binitagpan. Mm. Sira. Mm. Ano mo? Yan na. Kain mo tayo. Manghang. Bebe. Kaya na, bebe. Bilang na Father ka muna. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain. Bless us, O Lord, in this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Hindi na muna. Bukas na lang pag nakapagligo ka na. Huwag tayo maglakad-lakad. Di pa. Bawalan mo na yung bag sa'yo. Sa'yo o. Pag inumisan ako na pagigili. Fish o, alam ba yung kakain mo? Chicken. Maya-maya matulog tayo. Kaya gulay mo. Ay, sorry. Parang sinabay mo yung kangkong sa kanyang fish. Kaya natulog. Daming gulay para manustansya. Oh, Mama, bakit mayroong blue? yan ang anuan dito. Kagandahan dito sa probinsya. Kasi yung mga gulay, hinihingi lang. Hinihingi lang yung gulay. Mama, hindi mo na ihulay siya. Huwag mo na ihiwalay para isang kain. Kagandahan. Hindi kita mo. Kangkong. Ginabuhay yung ano, tinanim kong ano, kamote. Harap. Project namin, hindi pa pala na Huwag ko muna nag-isip ng school, nagpaalam ako kay Teacher Joy. Ha? Sinabi ko yung kay Teacher Joy, hindi kami na nakapa-school. Yan po. Isipon mo magaling. Yan po. Fish. Tapos lang kumain. Yun. Anak ko, hirap kasing pakainin. Siyempre, galing sa sakit. Kahit na walang sakit, ganyan talaga. Di ba kamukha mo? Dudukin mo na, baby. Magpupunas mamaya. Tapos ang bibis. Nako! Ayan. Yan, mga ano lang muna yung vlog ko. Dito muna sa bahay. Kung may pwedeng i-vlog. At hindi muna ako dun pupunta siguro sa ano. Viper jeep. Pa-recover muna dito sa anak ko. At yung asawa kasi may ano rin, nararamdaman. Last? Depende kung ano yung sabi sa akin. Kung tumulong na o ano. Ayan. Yan na naman yung anak ko. Dala-dala yung alaga niyang manok. Malaki na yung dating bilinag ko na ano. Dala niya na maliit pa.
Ngayon mo na. Malapit na siyang mangitlog. Eh, lapit mo dito. Pakita mo sa kanila. Kulay itim. Binabay. Ano? Babaeng manok. Magaling na yung baby ko. At ayan, maraming salamat dun sa hospital na pinasukan namin sa aking anak na napakaalaga nila. Yun, din nila pinabayaan yung anak ko. Simula nung pagdating namin nung gabi na yung anak ko asikasuhin nyo, ganyan. Yung talagang inalagaan nila. Bilis nung pag-responde nila pagbaba namin dun sa sakyan. Lang ginamot nila, kuha kagad ng dugo, laboratory, ganyan. Basta, yun, maraming salamat sa inyo sa mga nag-alaga ng anak ko. At sa mga nag-pray, katawan ko ng mga nag-pray sa anak ko na sana gumaling ka agad. Yun, maraming salamat po sa inyo. Ayan. At siyempre, maraming salamat sa buwenan ko na hindi kami pinabayaan at tinulungan kami hanggang sa makalabas yung anak ko. Maraming salamat. At sa mga viewers, yun, maraming salamat po sa inyo sa pagpanood nyo ng aking vlog at sa di pag-skip ng mga patalastas. Maraming salamat po. At dito na kami sa bahay ngayon. Sa 19, balik kami dun sa hospital para mag-laboratory. Tapos sa 20, balik na kami dun sa clinic ng doktor. Sa clinic lang din na dun sa hospital kasi may clinic na yung doktor. Doon na lang daw i-check up yung anak ko. Tapos may reseta sa aming gamot na antibiotic daw yun. Kaso mahirap tayo namin yung anak ko. Yun. Sana tuloy na yung paggaling niya. At yun, talagang babantayan, painom ng maraming tubig kasi ayaw ko nang maulit na yung nangyari nung gabi na yun na grabe, convulsion talaga, nanginginig yung katawan niya, tapos yung paghinga niya naninikip, isa-isa na lang yung kala ko nga, kako parang naisip ko nun parang mawawala kako yung anak ko kasi iba na putla na yung mukha niya, puti na yung buong katawan niya, puti na paa puti. Yun. At yun, salamat sa Panginoon at di nyo kami pinabayaan. At sa mga nalapitan namin, yun, maraming salamat po sa inyo. Sa mga tumulong, maraming salamat po. Yung sa DSWD, maraming salamat sa DSWD. At maraming natutulungan kayo. Yun. Yung bill namin ay nasa 22,000, 22 plus yung bill namin. Nabawasan ng PhilHealth ng 9K, tapos yung DSWD may binigay din. Tapos yung iba kasi di na namin nalapitan kasi gawal na sa oras, kaya binayaran na lang namin ng pera. Hindi na kami nakalapit kasi gabi na wala, sarado na yung opisina. Kaya ako pwede na yan.